kaya makapasok sa Ay. university dyan sa Laguna. Nako. Oo. Kahit hindi mag-rhyme, this is Afternoon Delight. Okay, so today is Tuesday, first Tuesday of the month, February 4. Ang ating chosen delight of the day. Medyo healthy, ah. Kahapon, we started off the week with dessert. Ngayon, meron tayong parang salad dito. Actually, this is a chicken wrap na, inopen lang natin. Maganda naman tingnan. Oo. Paano mo kakainin yan? I'll eat it like a salad na lang. Para mas madali. Oo. Ako sa tacos, ganun ginagawa ko minsan. Yung lalo yung mga hard shell tacos. Oo. Inudurog ko na lang, tas Oo, kasi medyo makalat nga. oo, kasi para may konting dangal. Pero ito, okay to, no? Actually, good source din to of macros because you have carbs from the pita. Ayan, kita mo ba direct? Ayan, mas maganda ata. Then you have protein from the chicken, of course. Tapos sa sauce mo na lang siguro yung fat mo, no? Yung fat source mo. Okay, so wala siyang oil, kaya ba siya healthy? I guess it's just the fact na ito kasi mukhang white meat yung chicken. So it's good protein. You So have breast yan. Oo, mukhang Pecho. breast eh. Tapos syempre may konti kang Pinaka-boring part gulay. ng chicken para sa akin. Ako leg ang gusto ko talaga. Diba? Tsaka wing. Wing. Alam mo, chicken lollipop ang type mo. But ano ba yun? Wing yun na pinul back. Ah, Para all you get is just pure wing meat. ang gusto ko kasi yung wing na binabali ko pa. Tapos yung, anong tawag doon? Yung kinakain mo talaga yung in between the... Ginagawa mo sampalok. Parang sampalok. Sinusubscribe. Oo, ganon. You gnaw on it. Oo, yun. Nibble on it. Oo. Tapos ang matitira na lang ay talagang walang papakinabangan kahit daga. Ay, hindi. Sa akin, hindi ako magaling kumain ng ganon. Yung mga cartilage, hindi ko kayang... Madali lang kunin solusyon lahat. dyan. Parang yung napanood natin report dati. Sinusubsob. Oo. Oo. Oh. Tikman nga natin itong chicken. Sige nga. At higit sa lahat, healthy siya dahil ang carbo content niya. Kukunti lang, manipis lang. Yes. Kasi yung lettuce, I think 1 cup of lettuce, if I'm not mistaken, parang sobrang baba lang ng calories. Oo. Parang 10 calories lang ata, 1 cup na yon. So, At yung kanyang wrapper ay supposed tortilla to, no? mukhang corn, tortilla. kulay green ba siya? Tama, no? Parang may ano siya, greenish tint siya, yes. At tama ka, kailangan gumamit ng cubiertos. Sige, mamaya, titikman Because natin we're yan. not savages, you know? They not like us. They not like us. They not. Oh, yun yung pinag-uusapan natin kahapon. Masarap yung sauce. Talaga? sige. Oh, ketchup ba yun? Parang may may- white Oo. Figure out ko kung paano mo yan titikman. Ngayon, patikip na tayo ng ating mga storya. Actually, ang dami natin. But this one, earlier, was mentioned. It is a notable news day. Dami Here nangyari. are some stories we're watching. Ang dami nga, no? First is the ongoing oral arguments at the Supreme Court over the petition to void the transfer of PhilHealth funds. Last year, the Finance Department ordered the state health insurer to return its excess funds of 89.9 billion pesos to the National Treasury. But the petitioners led by Senator Coco Pimentel and former SE Senior Associate Justice Antonio Carpio said this move by DOF was illegal. As of October, PhilHealth has already turned over 60 billion pesos to government. And over at the House of Representatives, an inquiry into so-called fake news is also going on as we speak. Lawmakers invited about 40 vloggers, but most did not show up for the inquiry. We will be listening in to this hearing later on in the program. Grabe, 3 lang ang dumating sa 40 plus na inimbitahan. Correct. They gave various excuses, including yung iba raw ay out of town, out of the country. Yung iba naman, they are asserting their legal right to refuse to attend. Sabagay, invitasyon lang naman tang sinabi, Yeah, di ba? oo. Pag na inimbita ka, pwede ka talagang pumunta at tumanggi. Oo. Siguro maingat din itong mga vloggers na to kasi alam nila na pupuntiryahin sila ng mga, ikaw, ba't mo sinabing alam mo naman. Sige, mamaya sisilipin natin yan. Pero ngayon, silipin muna natin ang ating mga stories on social media. This one first on the Philippine Star, a university in Laguna has implemented an English-only policy on campus. And it's fetching a lot of reactions, mostly negative. Here's the reaction of the Komisyon sa Wikang Filipino.
Naniniwala ako na may mataas na hangarin ang pamantasang kabuyaw na nakasaad sa kanilang misyon at bisyon at sa paglalabas ng kanilang polisiyang pangwika. Subalit ang atas na English-only policy ay paurong na kaisipan sa pagtatamo ng pandaigdigang kahusayan. Di kailanman maaaring maging sukatan ang wikang Ingles ng katalinuhan at kakayahan habang ang komisyon ay nagsusumikap na palakasin ang wikang Filipino ay pinahihina ng atas na ito ang mithiin natin na higit na kilalanin ang ating sariling wika lalo bilang wika ng karunungan at kasarinlan. Ang paglalabas ng ganitong atas ay taliwas sa Executive Order 335 na inaatasan ang lahat ng ahensya, kawanihan at instrumentalidad ng pamahalaan na tangkilikin ang paggamit ng Filipino sa mga opisyal na transaksyon, komunikasyon at korespondensya. Kaya dapat nabawiin nila ang atas na ito sapagkat di dapat tayo nauunahan ng wikang Ingles sa sariling bansa na ang wikang pangbansa ay Filipino at ang nagpapaaral sa mga iskolar ng bayan ay mula sa buwis ng mamamayang Pilipino at hindi Amerikano. That's right. Commissioner Benjamin Mendillo Jr., Commissioner ng Pangasiwaan at Pananalapi, Komisyon sa Wikang Filipino. In short, ano ang role niya? Ano ang arango niya? Siya ay Hirapan ako. pananalapi. Pananalapi. Treasurer. Correct. Okay. Okay. Ano masabi mo dyan, Tita D? Well, ako na-off ako, honestly. Pero iba yung aking, iba yung dating na parang ang sinasabi para daw maging para ano ba yung term Globally na ginamit? competitive? Globally competitive. I was gonna say world Kanino class. tayo makipag-compete? Pero kasi, parang nakita naman natin yan. Bakit pumunta ka, tignan mo ang mga bansang kagaya ng Japan, ng Korea. Marami naman doon, they're really embracing, diba? They're really like, they embrace their language, they embrace their products and all that. Hindi naman kailangan makipagsabayan sa English all the time at nangunguna sila in the world. I think you're wrong. Joke. Eto, sa akin, di ba sa military may kasabihan sila na parang kung ano yung inuutos mo as commanding officer sa iyong mga sundalo, you must be able to do. Likewise, di ba? Okay. Ngayon, mag-uutos ka ng ganito, meron ba tayong ano dyan, whiteboard marker, madam? Bakit? Kasi gusto ko lang i-edit yung announcement na yan. Kung makita mo siya. Okay. Ito, Na may glare kasi, simulan natin. Walang whiteboard marker, no? Okay, in line with the vision of developing globally competitive and world-class students. Okay, again, sentence na yun, sentence construction pa lang, marami ka ng mga redundancies. At ang world-class ay hyphenated dapat yan. Okay? The pamantasan ng Kabuyao, in case hindi, the University of Kabuyao is now an English. Ang English at speaking ay dapat may hyphen sa ano yan, may hyphen sa gitna. Starting February 3, 2025. So all transactions, engagements with officers. Anong kaibahan ng transaction sa engagements? With officers, students, employees, and workers. Okay, anong kaibahan ng workers and employees? Higit sa lahat, nawawala ang tinatawag na Oxford comma. Ano ang Oxford comma? Dapat meron kang comma before and after employees. Otherwise, isang unit lang ang workers and employees. Unless yun ang point mo. Should be communicated in English, whether written or otherwise. Okay, so whether written or otherwise. Ano pa yung otherwise pa ba? Smoke signal, mga ganyan sa English. Okay, may nakikita ka dito mga hirip na okay yan. I don't see anything wrong with this rule. It prepares students actually for what? If you don't know how to speak English, you will have limited job opportunities in the future. Probably totoo kung ang trabaho mo ay, sabihin natin mga trabahong gaya ng, thank you for coming, sir. Or parang, ang dapat, kung gusto maging globally competitive ang mga estudyanteng Pinoy, hindi sa wikang, let them study code. Turuan nyo silang mag-code. Yan ang lingwahe ng kinabukasan, ng future. No? Pagdidisenyo o paggawa ng mga mundo, ng mga sistema, gamit ang computer. Coding ang kailangan natin. Hindi pag wikang English. Hindi, tsaka, I mean, anong klaseng assurance ang meron tayo na if we only speak
English, tayo ay makukuha natin lahat yon. And ano yung term na ginagamit? Globally competitive na tayo kaagad. Global. Kanina tayo nakipag-compete. Compared to what? Oo. Compared to who? Kanina tayo nakipag-compete ba? Mayroon bang ganong karera? Unless nakipag-compete tayo sa mga Pakistani, doon sa mga Bangladeshi, sa mga trabahong sabihin natin na, thank you very much, sir. Ganon. Yung, kumbaga, gets yun, hindi, okay, alam natin na ang abilidad ng pagsalita ng English, ay hindi sukatan ng dunong. Imbes yung makuha natin na meron kami tinatawag sa akademya noon na yung ultimo English na sinusulat natin sa mga panitikan natin ay hindi English na ginagamit ng buong mundo. No? Meron tayong particular na klase ng English na tayo lang ang meron. So ang term doon is you write not in English but you write from English. Halimbawa, ang English na ginagamit ng nobelisang gaya ni F. Sunil Jose ay may kakaibang English na affected yung kanyang syntax and diction sa pagsulat. Oh. Pero kasi malamang marami sa atin nasisilaw sa, ang galing ng diction niya. O pwede siyang maging anchor, broadcaster. Pati mga accent, tingnan natin, sinasama pa nga yun. Hindi, alam mo ba, hanggang ngayon sa high school, pinagtatawa na nila yung mga nalilito sa mga mahabang I at short I. Halimbawa, damp track. Hamp day. Hamp day. Okay. Pag pinakinggan mo yung mga Espanyol at mga Europeans kung nag-English, ang super rolling ang R's, mahabang I sila, ganyan, we limit. A classic example for me is English, British. Let's say the word fillet. It's fillet in American English, di ba? So yun palang may mga diferensya na eh. So parang bakit mo ngayon, just like what you're saying, yung nalilito yung mga tao sa pronunciation, iba-iba talaga eh. Sino nga ba itong isang prime minister ba o isang prinsipe ba ng Japan yun? May time noon na official functions, marunong siya mag-English. Nakapag-aral siya sa Oxford, Cambridge, etc., etc. Pero he still chose to speak in Japanese with an interpreter, kahit marunong siya mag-English. So, symbolic yun hello, magka-level yung ano natin. Tayo dito, my God, ang sukatan natin ng magandang, ang mahusay na kandidata sa mga beauty pageant, ay yung gaano kagaling sumagot sa English. Correct. Hindi nga, kahit sa pageants itself, hindi naman required na sumagot kayo in English. Tama. Diba? Pero marami sa atin na nag-fail kasi kinakabahan. Dahil iniisip nila sagot nila, paano ko ba i-Englishin to? So nagpapanik sila, tuloy, my family, mga ganun. Actually, I think the best way to really express yourself is kung kahit sa anong lengguwahe siya lumabas. Diba? Basta ang importante, masabi mo kung ano talagang gusto mong sabihin. Oo. Alam nyo, makikita nyo kung gaano ka-ridiculous yung idea. Okay, walang masama sa mga nag-i-English, walang masama. Pero pumunta ka sa ibang bansa, makita mo yung kababayan mo na, ika nga ni Chris Tucker sa Rush Hour 2. Merong isang Chinese, may nag-French. Sabi niya, habang sinasampal-sampal niya, don't you know how ridiculous you look? So parang ganun din. Minsan hindi mo masisisi yung mga ganyan kasi ultimo yung mga maraming pamilyang Pinoy, lower to middle class families, kinakausap ang mga anak nila na, saan? Ini-English. Are you hungry? Are you hungry? Mga ganyan. So yung mabata, sasagutin man ng, Mommy, I'm hungry. So, pag tinignan mo naman, Indyong-Indio yung mga itsura nila. Wala naman ba sa ibig sabihin? Grabe yung Oo. Kung gagamit tayo ng English, hindi ito para ipagpatuloy, halimbawa, yung kultural na, yung kolonyalismo na patuloy na nangyayari sa ating isipan, kundi para bawian yung mga nag-colonize sa atin.
Point ba? Sige. Let us know what you think about that Ito topic. kasi yan mo. This could potentially improve students' communication skills, boost their confidence in using English. Okay. Alam nyo, ito pa yung problema dyan eh. Hindi pa nanalita. Yung basic comprehension skills nga lang sa English. Problematic na tayo eh. Ang solusyon ay hindi yung palagi ang paggamit ng English. Kung gusto niyo mag-improve ang English skills sa mga estudyante, pilitin niyo silang magbasa. Dahil wala na nagbabasa ngayon. Yan ang problema. Ito, tingnan mo ha. May nagsalita, si Jevi Arabis. People need to realize that English is a language, not a measurement of intelligence. Simple follow, you cannot instruction. How can you graduation? Ito nga sabi- Yan ang the best na comment Correct. sa lahat. Actually, basta halo nga ang ating mga netizens sa kanilang opinion. Ano. Siguro wala masyadong nag-react dito kung ang sinabi nila is parang English is highly encouraged, mga ganyan. Or di ba? Parang ganun lang. Kasi I think bago mo ma-master muna yung ibang wika, subukan mo muna master yung sarili mo. Kasi, bakit code? Kung gusto nyo to rule the world, teach students the language of code, computer coding. Yan. Ito kasi, wala lang, mas mapipili ka lang na makuha sa mga trabaho, sabihin natin na mas kinakailangan ng, hello sir, how may I help you? Ganyan, thank you for coming. Ma'am, sir, ganyan. Okay. Speaking of codes, ito, still on the Philippine Star, the headline reads, BSP urges banks to move beyond OTPs. From the article, based on data from the Cybercrime Investigation and Coordinating Center, about 10,004 cybercrime complaints were recorded in 2024, a sharp increase from 3,317 cases in 2023. The total financial losses suffered by victims amounted to nearly 198 million pesos last year. So basically, sinasabi lang nito na to future-proof daw, especially now that, we have certain apps na online banking, may access lahat sa ating mga accounts. Tsaka lahat na ngayon, halos ang ginagamit pambayad sa mga day-to-day na gastusin nila, puro yung mga apps na rin. Na usually, for you to verify, magsasend nga ng OTP. Pero alam naman natin na ang dami pa ding nabibiktima ng fraud, even with the OTPs. Kasi napipeke na ba yung OTP? I don't know how they do it, sa totoo lang. Tawag dito. Alam mo, dadating ang araw na yung mga kaapu-apuhan natin lahat ay matatawa pag nabasa nila yung mga head. Biruin mo, pinoproblema nila noon. Alam mo yun, sinisisi nila yung gobyerno dahil nag-click sila sa link na meron naman silang pagkakataon na pag-aralan, usisiin muna, magtanong-tanong, Correct. o i-google o i-search kung ano yung mga implikasyon nun. Pero makukunan pa rin sila ng pera. Balang araw matatawa sila na may ganito tayong mga problema. The same way na para mong gustong ipagbawal noon ang paggawa ng mga sasakyan dahil may mga nababangga o na aksidente. Uy, pero paalala natin na si Sir Mon Esberto, of course, yung Think Ka Muna campaign nila. Kasi kaya ko to naalala, partner, kasi nakita ko yung isa sa mga banks ko na nag-send sila ng reminder na kapag nag-send ng link of any kind, scam na yon agad. Kasi usually nga, at least yung pinakita nilang example is, kunyari, deactivated na ang iyong account, blah, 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 click the link. So, wag po tayo magpapauna sa ating mga emosyon. Pwede po nating aralin muna, pwede mag-isip muna. And if you do have those certain banking apps, pwede nyo naman i-check din doon. Diba? Kung gumagana, kaysa i-click nyo lang kagad. Walang masama magtanong. Ito kaya, okay kaya to? May nag-congratulate sa akin eh. Oh! Sabi niya, congratulations! Your SIM had won 950,000. Second prize winner drawn from President Rodrigo Duterte Foundation Incorporated. Handog pangkabuhayan laban sa kahirapan raffle promo per DTI NCR number Aba, may ganyan pa. 019S2019. Please text OTP. Sagot ba dapat ako? Siguro hindi.
Bakit? Oo. 950,000 na rin to. O di search mo muna. Kung may ganun. Oo. Diba? Foundation, ano? Sinearch Laking mo ba? pera din to. Oo, sayang din. Kakapag-negosyo ka na. Ikaw mag-search kaya, bigyan kita ng 50. 50K. 50K? Ngayon na talaga? Pwede. Totoo Magkano ba? arawan natin dito? Ano? Sinearch mo. Ano ba? Okay. Uy, may mga estudyanteng nanonood sa atin. Ay, mga hello! OJT natin. Hello mga OJT, anong school kaya sila? Taga saan daw galing? Malalaman natin mamaya at malalaman natin kung sa school nila ay pinagbabawal ba. Naalala ko Ay, nun. ano daw? Bicol University. Bicol University. Oo. Yan. Elementary school yun, sa public school ako eh. Meron ng ano na sisingilin ka ng piso. O hindi pa, malaki piso. 25 centavos kapag ikaw ay nagtagalog sa isang English class. Talaga? Kami wala kaming ganun. Sabi ko noon, ako? Mag-i-English? Never. Sa amin nililista lang, pero usually pag maingay, hindi pag nag-Tagalog or nag-English. Wala mo kung kaninong pangalan na lagi nakalista. Hindi sa akin. Maingay? Hindi sa akin. Hindi ikaw Hindi Clue, na- sino? Sino? Ewan. Hindi nga ako. Ilalagay ba na malalakas tumawa? Hindi ko alam kung baka yun ang dahilan kung ba't ako naisulat minsan. OTP baka mo. Ito, alam mo ibig sabihin to. Time Time out. out muna. Magbabalik po ang Afternoon Delight. After this quick break, stay tuned. Alright, magandang hapon po muli. This is Afternoon Delight on One News. I am Lourd de Veyra. She is Miss Denise Tan. And in the news, the government has declared a national food security emergency on rice amid surging prices. However, the move raised concerns over potential financial losses and corruption. News 5 correspondent Gerard de la Peña reports. A food security emergency on rice is now in effect across the country. The Department of Agriculture announced this on Monday. This aims to curb what they call the extraordinary rise in local prices of the staple. Effectively, this allows DA Chief Francisco Chu Laurel to direct the National Food Authority to release buffer stocks to government agencies, local government units, and the Kadiwa ng Pangulo program. Some 300,000 metric tons of rice from the NFA's warehouses are expected to be released to LGUs at 36 pesos a kilo. That will in turn be sold in public markets at 38 pesos per kilo. This cheaper price is expected to eventually pull down commercial rice prices. Before the official declaration of the food security emergency on rice, the DA had started selling 38 peso per kilo rice in Kadiwa stores. The agency also imposed a 58 pesos per kilo maximum suggested retail price for imported rice. Chu Laurel said the food security emergency will remain in effect until the prices of rice improves. But for the group Federation of Free Farmers, the move would incur huge financial losses and open the door for leakages and corruption. It added that it could be detrimental to farmers if palay prices are lowered further. The group has called on the DA to review the declaration of food security emergency. For News 5, Gerard de la Peña, we are One News. The House of Representatives has started its probe into online disinformation. And for the latest, we have Mobile Journal, Merimon Reyes. Merimon, okay, how many from the 40 invited social media personalities actually came? Lourd and Denise, from the 40 na invited na social media users, influencers, or vloggers, 3 lang ang pumunta dito. And to mention their names, ito ay sila Attorney Ricky Tomotorgo, Malu Tikia, at saka si Mark Louis Gamboa. At kani-kanina nga lang natapos sila na magbahagi ng kanilang mga insights. At ilan din sa mga narinig natin dito ay yung kanilang pag-agree doon sa idea na gumawa ng mga polisiya o regulations para mas magkaroon na ng responsableng paggamit ng social media, especially for content creators.
lalong-lalo na nga raw na papalapit na ang campaign season tsaka ang election day. Tinitignan din kasi dito yung possible consequences ng pagsispread ng mis and disinformation. Ilan sa mga naibahagi rin kanina ng ilang mga resource persons ay yung pag-explain doon sa landscape pagdating sa media information literacy na kulang pa nga daw lalong-lalo na sa ibang mga tao na possibly iba yung kanilang paglaki o pagkasanay pagdating sa paggamit ng cellphone, ng gadgets, ng computers, lalong-lalo na ng internet kung saan ngayon lumalabas ng AI. Kaya pwede na silang maloko hindi lang ng fake news or false information, kundi pati yung mga deepfakes. At isa pa sa pinaka-nabanggit dito ay yung mga scam, sa harassment, cyberbullying na nagre-resulta nga dito sa responsible use. Kaya nasabi rin kanina ni Representative Robert Ace Barbers, nilinaw niya na hindi nila hinahangad na maapakan yung freedom of information and freedom of speech ng mga content creators, influencers, or vloggers. Ginagawa nila itong inquiry para nga raw doon sa paggawa ng polisiya o ng batas, para nga makita yung mga opinion ng mga tao. Kasi ilan sa mga naging research persons dito mula sa independent media outfits, etong mga invited nga na vloggers or social media influencers, magmumula sa government agencies. So lahat kanina, actually ongoing pa ngayon, ang nagsasalita na ay mula naman dun sa mga media outfits. Even mga fact-checkers na dinig din natin kanina. So itong pinaka-exchange of dialogue, hopefully daw, sa mga susunod na hearings pa, mas mapapalawig na at malilinaw kung paano nga ba ma-atake in a better way itong fake news, fake information. Kasi ang nasabi sa atin kanina, magandang araw na try iwasan yung paggamit ng term na fake news kasi napapalitan o natatanggal nito yung value ng news. Kasi pag sinabi daw na news, dapat ay tama ito. So, fake or false information. So, equivalent na lang nito, disinformation. Matanong ko lang, Mary Mon, sabi kanina ng isa sa mga tatlo na dumating, sila lang daw doon ang, to use his words, ang hindi DDS na mga parang vloggers. Pero ito bang the rest ba ay, sorry, hindi ako familiar, pero are they known for a certain political, let's say, affiliation? Ang nasabi kanina ni Representative Dan Fernandez, parang yung tinitignan nila ngayon na somehow category para sa mga in-invite nila na vloggers or influencers, sila yung merong mga pinupost or active sila sa paggawa ng mga content na tungkol sa gobyerno, whether pro or against it. Kaya nga nasabi rin kanina ni Malutikia, nilinaw niya na hindi raw siya vlogger, hindi rin siya blogger. Siya rin ay isang professor at political consultant at columnist din sa isang dyaryo. So doon nalinaw na walang ginagawang pag-atake para sa mga influencers na nandito. Ang gusto lang marinig ay yung opinion ng mga tao, yung mga nagko-content create. And since ito rin, even si Attorney Ricky Tumotorgo ay professor din siya sa isang School of Law. So nabigyan ngayon ng mas malawak na perspektibo ayon sa HOR, sa Tri-Committee, na yun yung pinaka-goal dito. And bukod dito, na-open din kasi yung idea na sa mga next hearings pa, marami pang mga resource persons ang maiimbitahan. And basta mga narinig din natin kanina, possibly hindi lang mga social media influencers, bloggers, or vloggers ang iimbitahan. Possibly magmumula rin sa mga dyaryo sa next hearings ay may maririnig din tayo mula sa kanilang resource persons. Mm-hmm. Pero doon sa mga imbitado, meron mo, di ba, sabi mo nga, 3 lang out of the 40 yung umattend. Ano naman mangyayari doon sa 37? How does the Tri-Committee intend to deal with those people who did not attend, especially in the future, na nakita rin naman ng mga pwedeng i-invite in the future, and pwede naman palang hindi umattend eh. Ililista sila. Totoo yan, Denise. Kanina nga inisa-isa yung mga letter of excuse nung mga hindi pumunta, mga around 30 above yung mga hindi pumunta. Yung ilan sa kanila nagpadala ng kanilang excuse letter. So iba sa mga reasons nito kung bakit hindi sila pumunta, out of the country, legal move nila or legal response nila yung hindi pagpunta. At merong ilan dito ay kine-question yung legalidad daw ng ginagawa na probe. So ang nasabi, ang napag-usapan kanina ay magbibigay o magpapadala ng show cause order para sa mga ito, sa mga hindi dumalo, para sa mga susunod na hearing pa. And titignan pa nila para doon sa iba pang mga excuse letters, kung merong invalid reason sa kanilang hindi pagdalo ay papadalhan din sila ng show cause order. Alam natin mangyayari kasi dyan eh. Nasabihan yan sila or alam nila. May nangyaring ganyan dati sa Senado ha. Oo, yung mga leading na mga vloggers at mga influencers. Okay, pumunta sila, umattend sila. Pagdating doon, may ilang senador, hinimay-himay yung mga sinabi nila against certain senators. So parang feeling nila inambush sila. Oo. Speaking of
Siyempre, yung ganun siguro yung atake the last time. Meron bang heated moments na, Mary Mo, na ikaw nakita na dyan? May nagkainitan na ba? May nagka-atakihan May na ba? nagpaguan ba ng hopya? Nako. Okay. Nako, so far wala pa naman. Medyo may kaunti lang tensyon pagdating doon kanina kasi sa simula nung natanong nga ni Representative Rodante Marcoleta bakit nga lang daw mga social media influencers or vloggers ang naimbitahan. Nasaan daw ang mainstream media? Tinatanong niya. May nabanggit din siya na dalawang dyaryo na sana nga raw ay magkaroon ng resource persons. Kaya dito nabuksan ngayon yung doon sinasabi ang focus ngayon kasi ay social media. Kaya mga influencers, very online, digitalized yung parang criteria for the hearing this day. Pero doon na-open ngayon yung idea sa mga next hearings na gagawin nila ay mag-iimbita na nga sila mula sa iba pang mga media outfits or platforms. So, dyaryo, yun yung isa. Isa rin sa mga nabanggit pa nga yung mga surveyors daw pagdating sa campaign. Possibly nga daw, baka raw masama ito sa usapin kasi isa sa mga pinaka nakikita nila dito, sa mga surveys din daw, meron din daw namamalain na mga personalidad o individual. So we'll see sa next hearings kung etong mga ni-request na sana raw ay imbitahan, dadalo rin sa susunod na pagdinig. I'm sure kasi milyon-milyon pa rin ang nagbabasa ng dyaryo. The printed word. Anyway, abangan natin mga mangyayari dyan. Maraming salamat sa iyong ulat. Mary Mon Reyes. Ang ganda na buhok ni Mary Mon ngayon. Oo nga. Fresh ang look niya. Alright. U.S.-trained orthopedic surgeon Edwin Mercado is the new president and CEO of PhilHealth. He took his oath before President Marcos at Malacanang earlier today. Mercado replaces Emmanuel Ledesma Jr., who was named PhilHealth chief in 2023. The announcement of the state health insurer's new leadership is coming on the same day that the Supreme Court is holding oral arguments on the petition to declare as illegal PhilHealth's excess funds transfer to the National Treasury. Inflation and the confidential fund issue have pulled down the trust ratings of President Bongbong Marcos and Vice President Sara Duterte. Marcos' score dropped to 50% in January 2025 from 54% in December. Duterte's trust rating also fell to 49% from the previous 52%. And a survey finds that most Filipinos believe the Bible should influence national legislation. 51% says it should have a great deal of influence, while 30% believe it should have a fair amount of influence. The survey also shows 85% of Filipinos viewing religion as beneficial to society. All right, in the United States, President Donald Trump on Monday held off on his tariff threats against Mexico and Canada for 30 days. That's after the two U.S. neighbors agreed to boost border security efforts. Here's an explainer from the Associated Press. Canada was staring in the face of 25% tariffs. Canada had announced retaliatory tariffs if those tariffs were going to go ahead. But Trudeau, the Prime Minister for now for Canada, had a call with Donald Trump, two calls today, and they made progress on negotiating a deal where Canada would do more at the U.S.-Canadian border to prevent drugs from going into the United States, even though drugs don't really go from Canada to the United States, certainly in compared to what happens at the Mexican border with fentanyl. Canadians are furious. They're upset. They are not buying American goods all of a sudden. They're looking to see on the label where things are made. They're booing the American national anthem at sporting events in Canada, NHL games, NBA games. Canadians feel like the relationship with the United States is now broken, that after centuries of close ties and family ties, they feel betrayed. I think Canada will certainly have to deal with this tariff threat for some time. It's only been averted for at least 30 days. Trump has continued to hold this threat over Canada before. They reached a deal in the first term and redid the United States Canada-Mexico Free Trade Agreement. We'll see if that happens again. But life under Trump as a neighbor for Canadians is very stressful. It's put Canada's economy at peril. And Canadians are furious. They are very upset with Trump and the United States, and it'll take a long time for this relationship to be recovered, even if there is a deal in the months or years to come.
Still in the U.S., staffers of the U.S. Agency for International Development have been instructed to stay out of their Washington headquarters with yellow police tape and officers blocking the lobby. This comes after billionaire Elon Musk announced that President Donald Trump had agreed with him to shut U.S. aid. Here's another report from the Associated Press. Staffers of the U.S. Agency for International Development have been instructed to stay out of its Washington headquarters after billionaire Elon Musk announced that President Donald Trump had agreed with him to shut the agency down. That's according to a notice distributed to the staffers early Monday. Musk, Trump, and some Republican lawmakers have targeted the U.S. Aid and Development Agency, which oversees humanitarian development and security programs in some 120 countries, in increasingly strident terms, accusing it of promoting liberal causes. USAID staffers say they tracked 600 employees who reported being locked out of the agency's computer systems overnight. Those still in the system received emails saying the headquarters building will be closed to agency personnel on Monday, February 3rd. The developments come after Musk said he'd spoken with Trump about the U.S. Aid and Development Agency, and the Republican president agreed they should shut it. Democratic lawmakers have protested the moves, saying Trump lacks constitutional authority to shut down USAID without congressional approval. Again, this is Afternoon Delight on One News. We just need to pause for another break. We'll be right back. And we're back. You're still watching Afternoon Delight. Thanks for staying with us. Here are some stories we're watching ahead of the 2025 midterm elections. COMELEC rules that those who engage in vote buying or misusing state resources may be arrested without warrant. Confiscated money, goods, and campaign materials will be immediately taken into the custody by authorities. However, the poll body reminds law enforcement agencies to ensure all procedures follow constitutional and legal guidelines. The Senate approves a bill seeking to postpone the first regular elections in the Bangsamoro region. Senate Bill number 2942 was approved with 18 affirmative votes, 1 negative, and 0 abstention. The next election shall be held and synchronized with the 2028 national elections and every 3 years thereafter. The BARM election was initially proposed to be moved from May 12, 2025 to August 11, 2025. And the House of Representatives has approved on third and final reading a bill classifying nuisance candidacy as an election offense. The measure seeks to amend the Omnibus Election Code by defining nuisance candidates as those who file certificates of candidacy for financial gain or other improper motives. It also introduces new grounds for canceling a COC, such as causing voter confusion with similar names and mocking the election process. Individuals found guilty of being nuisance candidates will face fines of up to 500,000 pesos. Now in entertainment, singer TJ Monterde capped off his 3-night sold-out concert with surprises for the audience. One of these was a performance with South Korean singer-songwriter 10cm. News 5 correspondent MJ Marfori tells us more. Unang banat pa lang, mapapatili ka na mula sa hit K-dramas gaya ng Lovely Runner, Crash Landing on You, Hotel de Luna, at syempre, Queen of Tears. Gusto ko muna sabihin you're the light to my darkness, I just realize it. Do it, yarn! Nasorpresa, pero game na sumakay at nakichika si the king of K-drama soundtrack superstar 10cm na nasa likod ng mga hit songs ng top Korean series ng mundo. Nasa bansa ngayon si 10cm. Sinurpresa lang naman niya sa last day ng sold-out Sarili Nating Gabi concert kagabi ang kanyang Pinoy BFF at OPM star na si TJ Monterde sa Smart Araneta Coliseum. What makes you
keep on coming back to the Philippines? 좋아하고 그리고 필리핀 팬들을 Kasi gusto ko po yung bansang Pilipinas. Every time na pumunta ako dito, talagang gusto ko talaga yung pumunta talaga ng Pilipinas. At the same time, kasi nga, nandun din yung pag-collaboration din with TJ. Kaya yun yung reason kung bakit gusto kong bumalik talaga dito. Speaking of, just last year, dumalo rin si TJ sa concert ni 10cm sa bansa. Nagduet pa sila ng hit song ni TJ na palagi na ginamit sa Hello Love Again. Para sa kanya, ka-wavelength niyang Pinoy pagdating sa pagpapakilig at nagagamit niya ang inspirasyon sa mga K-drama hits na ginagawa niya. 굉장히 로맨틱한 음악들이 Every time na talagang iniisip ko na ang dami talagang magagaling na singer-songwriters dito sa Pilipinas. Yung style ng aking song is more of like same thing as romantic, the same time yung talagang makapagbigay na madaming feelings. Kaya sa tingin ko mas makakapag-learn din ako. Open din si 10cm na makatrabahong iba pang local talent sa Pinas. Malay mo, kantahin niya rin ang soundtrack ng mga serye sa Pilipinas. Kabog! I hope we can afford you. Discount. discount. Always. Yeah. Oh yes. Sorry, that's a joke. Galing, no? Ika nga nakapartner ko, buti pa raw si 10cm nagtatagalog. Buti pa nun, pwede pala magtagalog. Nationalistic ang Oh. 10cm. Oo. Okay, handa na ba kayo? Eto na po mga kapatid. Oras na para sa segment na hindi mo babansagang nuisance. Ang segment na mukhang talagang may laban pagdating sa resolba ng inflation. Correct. At ang tanging nuisance lamang ay nuisance sa kahirapan. Ito na po mga kapatid, ang I Saw the Signs. Okay, today's edition, entries ng Afternoon Delight viewers. Nabalita natin, padami na ng padami. Yes. Nakakatuwa. Thank you po sa inyo. Ito, unang-una galing kay Jessie Ilagan. Quiz! Ano? Tungkulin ko ang patayin ng ilaw sa silid-aralan kasama ang kaklase. Baka hindi maintindihan ng mga tagaan yan. Oo, kabuyaw. Note, bago turuan mag-English only ang mga bata, proper sentence construction muna in Tagalog. Tama ba, Tikit? Balikan natin. Sige nga. Tungkulin ko patayin ng ilaw sa silid-aralan kasama ang kaklase. Kasi iba yung Oo, kasi papatayin mo yung imply. alase mo rin. Oo. Iba yung na-imply. Okay, ito naman, galing sa ating suki, Magsi Alcantara. Caption, ang lawak-lawak ng kalsada, dito pa nagtayo ng bakery. Kasi binangga. Nabangga. Oo. Si ate ang nakasakay ng motor. Kasi hindi ko lang Oo. sure. Siguro, Ano yung nadaling mga tinapay, Miss Jan? Pop, yung mamon ba yung nadali? Mga kabayan ata yung nadali. Ay, oo, sayang yan. Favorite ko pa naman yun. Sa lahat ng tatamaan mo pa naman, ano? Anong leksyon dito? Ano? Dapat May may pangharang. May pangharap. Oo, na may tawag sila doon eh. Parang barrier na kahit isang ano lang yung bakal pa. Okay. Ito, Yes, from next. Cesar Carino na mahilig magpa-quiz. Nako, solve Okay. it daw. Let's see how smart you are. Make sense of this. Excuse me. They don't know that we No. know. Ano? Tapos? Uh, Ay, ang daming arrows pabalik-balik. Okay. They don't know that we know we... No, we know they... Okay, they don't know that we know that you know. Whatever. Kaya tinitingnan mo ko baka drawing siya ng isang mahalay na anatomical part eh. Hindi di ba? kasi may multiple arrows. So, they don't know... Ay, teka lang, natatakpan. Ayan. They don't know that we know they don't know. Yun na yun. Okay, ito naman mula kay Afternoon Delight viewer, Melet Rosete, ang caption, when you ask your parents for your birth certificate. Ano daw? Pakita natin. Baka yan yun, yung they don't know, we don't. Ayan. Nasa ilalim na. Nasa ilalim na lang ng kutsyon. Uy, ganyan ako nung bata ako. Sa ilalim ng kutsyon? How do you find things?
Ganyan. Ganyan din. Ganyan. Tapos, okay, bago tayo magpatuloy, hello po. Meron tayong mga estudyante dito. Mga bisita tayo, oo. Dito kayo, pasok kayo dito. Pasok kayo. Baka ma-discover kayo sa Yan. sa Rafi Tulfo in action. Kaway kayo. Yan. Hello. Hello. Okay, isa-isahin natin. Pasok ka, hindi ka kita sa sa camera. Okay. First student. Anong pangalan mo, ate? My name is Jay Salvarnado po. Anong course mo sa Bicol University? Bachelor of Arts in Communication po. Oh. Ano masasabi mo ron sa ng isang universidad na English only, please? Ay, oo nga. They don't know that. Okay. Next naman. My name is Jessamine. Jessamine Sarmiento. Okay. Anong ko-complain mo sa Anong Rafi reklamo Tulfo? natin? Ayan. Okay, ikaw po si? I'm Kiat Jalexi Anyate po. Okay. From... Pareha ba kayong mga lahat kay com students? Yes po. Bakit kayo magkaka-black? Siya naka-blue eh. Oh. Pwede. Okay. Bakit kayo nag-com sa lahat ng kursong maaring pag-aralan? Com po kasi is very diverse course po or program, and in the future after we graduate, marami kaming pwedeng pasukan pong careers in the future po. So Kayo ba may mga vlogs na kayo? wala po. Wala. Wala pa. Oh, siguro magandang imbestigahan din sa Kongreso, no? Kung bakit lahat ng vloggers ay nagsisimula sa linyang, "Hi guys." Tuloy nyo. Hi guys. Dapat pagbawal ka. May bago na ba ngayon? Mga info? Alam Hi, mo, guys arat pa rin, na. diba? Arat na. Mga gano'n, yung mga... Tara na. Yung mga arat binabaliktad. Mari mo batiin yung mga taga Bicol University. Sabi, hello. Hi po sa mga student ng Bicol University, lalong-lalo na po sa mga classmate namin na currently conducting a seminar po. Mari ba mong sabihin sa Bicolano? Oo nga. Hello po, marahay na aldaw po, marahay na tanghali. Udto sa Indugabos po dyan, kami po nandito para sa aming OJT po. Yan. Pwede mo ba kaming turuan bago tayo mamaalam sa kanila for Kung today? galit kasi isang tao, alam ba, ano sasabihin mo? Yung pang TV lang, Baka pwede yung nabiblip. Makanusun ka? Ay, ano ibig sabihin nun? Ang pangit mo. Ay, grabe! Makanuson ka? Oo. Parang may sakit ka yung dating, makanuson ka. O, ikaw naman. Makauragon ka. Ano yun? Yung Uragon. Nakakaita. Ayun ba yun? Akalang Uragon ay... Ako pwedeng mag-request. Paano sabihin yung ikaw talaga? Ganon, dapat yung ganong tono. Ika talaga? Ika talaga. Ika lang? Ika? Ika talaga. Ika talaga? Ika talaga. Talaga. O, palakpakan natin. No? Yes! Bye-bye. Madumala kami. Nagkalituhan na. Okay, maraming salamat Thank you. sa ating mga bisita from Bicol University. That will have to do it for us this Tuesday, February 4. Thank you for watching Afternoon Delight. Ako po, si Denise. Join us again tomorrow 2 p.m. Ako po si Lourd de Veyra. Ano ulit yung makaano ka? Makanusun ka? Makanuson ka. Have a delightful afternoon. Ang lambing naman.